Good morning mga master. Madumang kita mo yan sa may barangay Igbak, Buhi, Camarines Sur. Hahanapon ta ang Binangkaanan Falls. Na Google Maps ko na ang direksyon, halos nasa 56 kilometers ang Rayo Divisan Naga City at 112 kilometer ang balikan. Kaibak mo yan si Troy at si Jerome. Gabos kami first timer sa lugar. Tara, ride na. Wow! Bagong bukas po yan na Biggs Diner. Digdi po yan sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Biggs, baka naman. Time check 7:30. Halos nasa 25 kilometers na po ini. Nasa Baaw, Camarines Sur na po kita. Digdi po kita sa kaliwa, tama pabuhi kita. Diyan po sa kanan ang Panabwa, Bato at Albay Province. Yaw na po tango niyan sa may Baaw proper. Iyo po ni ang sentro ninda. Time check 8:10, halos 37 kilometers na po ni. Nasa Iriga City na po kita. Yaw na po kita niyan sa sentro kang Iriga City. Iyo po yan ang City Hall, kataid kang Watson sa Pure Gold. Na mapuro pasyal muna po kita digdi sa may plaza ninda bago kita magpabuhi. Binabagtas na po niyan ang Iriga Buhi Road. Sako pa po ni kang Iriga City. Yan po sa kanan, paduman po yan sa Paraiso Resort. Nagdyan na po kita, nasa taas po ang link. Katong nag Mount Asog 360. Yun o, Buhi, Camarines Sur. Time check 9:27, halos na sa 45 kilometers na po. Yan, alright kita.
Pag nailing ninyo po ning nakabuhi park, makanan po kita digdi. Rough road po ni pero less than 1 kilometer man lang, tapos simentado na po gabos. Pagkatapos kang rough road, simentado na po yung gabos, inot po ng kaliwa. Paduman na po to sa Barangay Igbak. Kung nasasakitan po kang maghanap, maghapot po kamo sa mga lokal. Salamat po sa mga lokal, salamat po sa kay ate na nawalatan mo yung bike. Dahil po kamo masupog, maghapot kung pwede kang makawalat. Mabubuot po ang mga lokal. Yan, salamat po. Yan, digdi po nagpupo ng 45 minutes na hike me paduman sa Binanggaan Falls. Depende sa kapasidad mo po. Digdi sa time na naghanap kami mga guide sa motor, first timer kami. May nakaman po kami mga aki na mga guide sa mga. Oo. So, mga karigos lang, kadikit na minuto. Nag-Facebook ka man. Ay, may puro page kami. Ano po natin? Itong ano to? Bicolanos Pedjaqueros. Ayan o, sa likod. Siya po pala si Bangkas, siya po siyang guide me, tapos si Dua. Tapos pigsubahan ko yan siya, ano yan, manok? Gago! Yan. Importante pag day mo aram ang lugar, first timer mo sa lugar, magkuha po ka mong guide. Yan. Sinda po nakakaaram kang lugar, saka ang safe na agihan paduman sa destinasyon. Tamang share lang. Yung pala po ang part na pinakatukad na agihan nindo paduman sa Binanggaan Falls. Halabaon po ni napatukad, ang kabanga po di kani pigsimento ninda na ginimo nilang parang hagdan. Sa mga nagsasakat po sa bundok, mas masakit po ang arog kaning simentadong daan na kaysa itong natural na apakan. Yan, halangkaw, yung po nailindo yun, yung puti po, duman po kami hali. Pansaro. Ay, nakabiluan sa inyo. Pagkalagpas po dyan sa tower, gabos na po dyan pababa paduman sa Binanggaan Falls.
Maya-maya medyas. Saka madali lang siya magmara. Ano? Medyo naglabo? Ano? Dati 1 lang yan. Saro lang na bulos yan. 2 na. Gawin na. Time check 11:05. Halos nasa 56 kilometers. Nakaabot na kami sa Binangkaanan Falls. Hindi, ito karo. Yun, ako Digdi pala kami sa spot na nag-swimming na. Dahil may nikarayuan naman sa falls. Medyo mapusugon ang bugsok ang tubig naman sa falls. For safety na din. Sa part po na ni overlooking ang Lake Buhi. Kurulitan muna
Yan, time check 1 p.m. Uwi na. Ang balita na ito, nandito tayo! Nandito tayo sa tower na ito. Para tayo masasabi dito. Basta tower ito. Tower to ng ano, ML. Ano, ito na. Grabe ito. Ang galing! Ang galing! Init. Hindi ka laasa. Abot man po ako. Limang ko na nga ano. Friend tayo, friend. Friend tayo, friend. Friend tayo. Ay, cute dun. May sara di. May sara dito. May nag-mumuni-muni yung kimon doon. To the moon. Ito yung sinukap ni kanina. Doon po kami hali. Doon po kami